Magandang araw, ako po si Jody Dizon Mercado para sa Pasada Balita ngayong alas 12. Asahan ang pagtaas ng singil sa kuryente ng mga consumer simula ngayong buwan matapos aprobahan ang kahilingan ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Inaprobahan ng Energy Regulatory Commission o ERC ang Maximum Allowable Revenue o MAR at under recovery ng NGCP para sa taong 2016 hanggang 2022. Batay sa komputasyon, mula 46 centavos kada kilowatt-hour noong billing period ng June 2025, umakyat sa 59 centavos per kilowatt-hour ngayong Hulyo 2025, katumbas ang dagdag na 13 centavos per kilowatt-hour. Samantala, bahagyang bumaba ang ancillary services rates mula 61 centavos per kilowatt-hour noong Hunyo, nasa 58 centavos na lamang ito ngayong Hulyo o bawas na 0.03 centavos per kilowatt-hour. Sa kabila nito, tumaas pa rin ang kabuang average transmission rate sa piso at 32 centimos kada kilowatt-hour ngayong Hulyo mula piso at 21 centimos kada kilowatt-hour noong Hunyo o pagtaas ng 9.25%. Kasama sa inaprobahan ng ERC, ang fixed rate na 0.0384 centavos per kilowatt-hour para sa under recovery na ipapatupad sa loob ng 84 na buwan o 7 taon o hanggang makolekta ang kabuang 28 billion pesos. Pinayagan din ng NGCP na bawiin ang dagdag na 6.62 billion pesos sa MAR mula 51.47 billion pesos na ngayon ay 58.10 billion pesos na may katumbas na halaga na dagdag singil na 0.629 per kilowatt-hour. Ang mga pagbabagong ito sa singil ng transmission rates ay bahagi ng 4th regulatory period reset ng NGCP na sumasaklaw sa taong 2016 hanggang 2022. Huling ipinatupad ang 3rd reset para sa 2010 hanggang 2015, mahigit isang dekada na ang nakakaraan. Paliwanag ng NGCP, ilalaan ng karagdagang kita mula sa singil sa mga hakbang para mapalakas at mapatatag pa ang power grid ng bansa. Para sa iba pang mga updates, tutok lang sa Pasada Balita, mamayang alas 2 ng hapon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Magandang araw po.